Ayan, good morning mga kabatak. Ayan. At araw ng Saturday ngayon. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon mga kabatak. Ayan, at ngayon papunta na tayo sa bahay nila Kathleen. Nila BG, Bicolana Girl. Ayan mga kabatak. At papatuloy natin yung yung pugon. At natapos na natin buhusan kahapon. At papalitadahan yung ngayon. At baka buhusan na rin namin yung lababo. Gawin na rin namin na simento mga kabatak. Ayan, at abang-abang tayo mga kabatak. At syempre, may dala na kaming ulam. Yan. Magsasabaw kaming salay. Masarap kasi yung salay dito. Sariwa-sariwa. Kahit iprito mo, pati tinik makakain mo mga kabatak. Ayan. At abang-abang tayo. Let's go mga kabatak. At ngayon ay kakalasin daw yan bayaw. At siyempre may dala kaming ulam mga kanon yan. Wow, dahil kamatis. Yan. Kahapon ay nag-chicken curry kami. So naman kami sila. Yan, ang galing ni bayaw. Ang kapurma. Ang purmang portable. Binanggan na. Ayan. Wala akong tornilyo yan. Ang bilis matanggal. Diba? Makabilis tanggalin. No hassle. Madali lang kung tanggalin para para kung mamasuhin. Ay, mamasuhin daw. Ay, ang pala yan. Yung kailangan hugutin. Isirain mo na lang yung marani. Diba? Alright. Pugon forever. Gayon pala yun. Gayon. Yan. Buha ko ng masura sa gadyo. Gayon pala yun. Uy. Uy. May siya ba? Pugon forever. Napakaganda ng pugon. Unique. Maganda pala kung nandun ka rin sa siyudad, mahaba yung tubo mo, no? Parang walang usok sa baba, diretso sa taas. So, Sarap sa bahay. ano ho ang biko? Ulan, hangin. Yan na ho ang bikong saging. Alright. Meron akong panggatong. Ibibilad na lang yan. Panggatong. Tanggal na.
Pugod na nga. Pugod na ba? Pugod na tikahoy. Pugod na. Oo nga, pugod na. Pugod na. Pugod na nga. Protein lang ito dito. Pugod na, mga ano. Kabila naman. Alright. Isa ko mo. Iba to sa ganun dati na. Oo, siyempre. Iba na talaga yan. May saging yan eh. Wala nang ideya. Yan na po ang pinagtanggalan. Sa ibaw, nilalaga yan. Kain ng alaga ng baboy. Pero hinimay ng maliliit. Ayan. Tanggal na. Tanggal na. Buat sasako ni Aba yung ano. Yan tanggal lang. Alright. Ganda na. Ang bagong wapo. Yan na po. Samahin niyo, pakita ko sa inyo. Yan. At yun yung yan lalabas yung usok now. At ito ay mamaya natin ito. Hindi na talaga lalabas dito yung usok niya. Hindi lalabas dito. Dito. Zero yung ano.
kanoli, no? Ayun na po ang bagong pugon. Yan. Ano mo yaw? Pinabila may butas. Wala. Sumi. Oo. Okay na. Okay na. Kabila. Butas. Ganda mga kabatak ko. Sus. Wow. Salamat sa nag-sponsor ang taba ng utak. Ayan mga kabatak. Ayan, salamat po sa inyo. Ayan na nga po mga kabatak at tinanggal namin yung lababo. Yan. At sisimintuhin na namin para sila simentado mga kabatak. Ayan. Para mas lalong gumanda. Alright. Alright mga kabatak. Ayan. Abang-abang tayo dyan sa pag-flooring yan. Mga kabatak, pakabili tayo ng siminto. Ayan. Bakal. Ayan mga kabatak. Dito sa loob sa siminto. At sa loob na kayo maghahalo ng ano, pang palitada.
stainless para swak-swak ng kaldero dyan. Yan. Yan. Hindi na kasi nagagamit ang pinakamaliit na kaldero kasi lusot yan dyan. Second floor at ilagyan na ng mga division na hollow block yung kwarto, no? At yung kapitbahay yung malapit ay pinagkadahan na. No, marami na rin pong pagbabago, marami lang nausan. Kaya lang pasensya na, no, wala kasi mag-division sa bahay. Yan. Kaya lang yun. At bukas ang ulam namin tapayas, lahukan ng kinapakay ka ba? Lima. Ganda ng hollow blocks. Talagang masasabi mo siya na ano, hollow blocks talaga. With S, hollow blocks. Banat na kasi tulog siya sa nakita. Alay, dito pugon. Hindi ba? Maghanap ko sa Kamnorte, dado na ako. Hindi mo pa maghanap ko sa Kamnorte. Ay, babaw.
Panaling ha. Ang mali ah. Mali ah. Mali.
Pero babagsak eh. Pero babagsak eh. Okay. Pero babagsak. Pero babagsak. Pero babagsak. Oh. Okay. Pero babagsak. Pero babagsak. Para practice. Napakaganda. Pulido na. Oh. Oh, diba? Dati sa YouTube lang naman nung yan eh. Totoo na. Grabe. Ano ba? Ba, kaya ba? Kitang-kita po ang mayon. Mga kabatak. Ano dyan? Pinabayaran Tuk-tuk dyan. ng mayon, kitang-kita. Ang ngayon, hindi ang bubuga. Behave po ngayon ang mayon. Mga kanuli, behave. Mamaya pa yung pag-dinner namin doon. Sigurado sunod-sunod. Saka madaling araw. Eh. Ano yun to? Tayo yung trick. Padaki, nasa si Sauna. Ako, Pambira. Ayun, ulit. Kulang ba? Sabi. Ito pa. Yan. Ay, kasabi ko mga pulido. Diba? Diba? Sobrang pulido. Yan. Right? Oh, sobra na. Sakto lang yan. Sakto lang yan. Diba, oh? Sakto. Ano lang siya kung kukuha ko rin ng buhangin. Tinisting lang. Diba? Dami lang kabago. So, ano yung forma natin, diba? Ang galing, oh. Ano yung forma? Oh, kilala niyang gatong yan. Bugol. Napakalang yung ano ulit. PM lang sa gusto magpagawa. Kung magkasundo sa presyo. Ay, tawag sa nag-label sa kalaw. Sa tao. Matindi. Joke lang mga. Depende mga ano, mamaya malayo eh. Baka may sobrang layo, diba? Natin alam. Malabo yun. Malabo nga pagawa yun. Marami tayong vlog. Yan. Yung mga taga rito sa ano, Bicol na gusto magpagawa sa Papalit Bicolana. Pwede. Kaya lang, available na lang isang Sabado Linggo pagka nagsumasok na ulit. Yan. Alright. Wow. Sana all talaga. Yan lang. Sobra pa nga. Diba? Ayan po, nagpakita na po si Mayon. Wala masyadong ulap ngayon. Wala masyadong ulap. Nagpakita ko si Mayon. Ayan. Level bar. Nandun, ano? Ayan. Alright, at bukas lalagay ng lababo. Ayan. Sobra pa nga, dahil pang halo sa baba. Level bar, mga ano. Mamaya, abang yung pagsala ng kaldero, hindi maluluto. Bago pa lang. Yeah, mga ano. Dumilim man ng paligid, ikaw pa rin ang gusto ko. Oh, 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 oh. Laging uhaw, laging uhaw, laging uhaw. Ang katubig. Laging uhaw. Ayan. Ang oras natin ay ano rin po ni Frederico Garcia 3:01 ng hapon. Yan. May tama, maaga-maaga pa. At nagkakaroon na yata kami tayo nakakauwi ng maaga. Mga 3:30 nakauwi na kami. Haba pa ng oras namin nakapagpahinga. May tapos dito baka mag-submit pa kami ng vlog. Saka may dalawa pa kami vlog na gawin. Yan. Salamat po dun sa mga nanood no, kay Baliti Girl. Ayan, nagustuhan niya yung pagkaka-vlog, yung kwento ng pagkaka-vlog yan. Ang daspat yun, hindi alam nung mama niya. Sabi nga nung mama niya, sino anak ko? Sino daw anak niya na nadasya na rin camera? Buka kami na accident din eh. Oo. Ayan. At bukas yung lola niya magtitinda. Yan, sa intro. Titinda ng mga, yung kanyang mga pananim doon. Yan natin, yung madala natin bukas intro. Ayan. Alright. Magkano ulit? Ha?
yung pinagagawa ko ba? Ha? Panalo! Ayan mga kabatak. Ayan na. Oh, oh. Buhos na agad. Parang kailan lang.